Sham guard combo. What's up mga kawaray, no? So, andito tayo ngayon sa bagong baryo, Caloocan. So yan, bumiyay tayo ng Move It. Sakto. Dito ako nag-drop ng pasahero ko. So, ulit dito rin yung gusto makipag 1v1 sa akin. Taga dito lang din siya. Kaya sakto-sakto, sinat ko na siya. Nandito ako. Kung pwede namin isit yung 1v1 namin. Kaya sakto-sakto yung drop ko rito. So yun, naka-Move It tayo ngayon. Available naman daw siya ngayon at papunta na siya, susunduin tayo dito. Siyempre, yung challenge natin, ang mano-mano challenge, pinalo niya ako. So, mananalo siya ng 500 pesos, no? So, napakagandang challenge para sa mga manlalaro na katulad natin, diba? At sa mga rider dyan na gusto sumubok sa mano-mano challenge, no? Pa-joyride man yan, angkas, Move It. So, comment down below lang kayo sa comment section. At syempre pupuntahan natin yan kahit saang lugar. Dito na yung mga ka-1v1 natin. So yun, naka-ready na siya, oh. Wala kami lalaro din sa 7-Eleven sa taas. Yung mga kawaray, papakilala ko sa inyo yung mga kalaban natin, yung nag-comment sa video natin and hinamon tayo ng 1v1. Ako nga pala si Shervin. Tapos nakita ko yung pa-1v1 challenge niya. Kaya sinubukan ko na din. So yun, umpisa na natin yung game. Ball, tsaka one stop. So 1 to 7 lang to para mabilis yung game. Alright? So yun, bola ko. Lit ng ring. Ang bilis na kalaban natin. Okay, 1-0. Pagod agad, ano ba yan? Zero ah. Ayusin mo para may limandang ka. Okay, good. Three, 0. Three, 1.
Rito. Hoy. Oh, so yan, time out. Score natin 3-2. Ah, good. Good. Labas lang. Okay, still. Ah! Ay, sayang. Oh, pasok pa yun. Okay. All three. Four, three. Dulas. Four, three, ah. Oh! Okay, Sham guard combo. 5-3. So yun, hirap tirahan at maliit yung ring. Kaya depensa lang tayo. Foul. Okay, foul. So yun, 6-3. So yun, last na tayo, last. Ah! Sayang. Foul? Foul? Good. Foul.
Game ball! What it feel like to see the truth and still ignore it. Whether in denial or out of it, it's still important. I'm from where they sold men. Secrets only told friends. So what's up mga kabaray? So tapos na yung game namin. And nakakapagod yun. So yun, talo siya. 7-3 yung score. Sayang. Wala siyang 500. Talo pero marami ako natutunan. Kasi ngayon, So goods pa rin yung pinakita niya. Binigay niya pa rin yung laro niya. So good game pa rin kay bro. Alright. So yun mga kabaray, no? Sa mga gustong sumabak dyan, sa mga kapwa ko riders, no? So comment down below para kayo naman yung susunod. Alright. Let's go.